Okay, nakikita talaga natin na may ilan-ilan na mga progresibo na mga party list na lalahok din sa party list elections. At in that sense, nakikita natin na magkakaroon ng competition. Pero ang nakikita ko po dyan, yung klaseng competition na mangyayari sa amin ng mga like-minded, mga kindred spirits na mga sinasabi kasi progressive, liberal-oriented, reform-oriented, ay yung competition naman na hindi yung hostile or toxic na klaseng competition. It would be a friendly competition kasi nag-overlap naman yung mga adhikain namin, yung mga plano namin, yung aming mga paninindigan ay nagkakaisa at nag-overlap. So sa tingin ko, mas maganda talaga na mas marami rin yung ng mga kindred spirits, mga like-minded na mga grupo na sumali. Para at the end of the day, pagdating na pag pinalag kami, ay mas marami ring boses kami sa Kamara. Di ba? Ang ano na lang dito ay strategically speaking, operationally speaking, ay mag-uusap-usap, magko-coordinate kami. Kasi based on our electoral base, yung mga nakaraang mga eleksyon, yung sa LP, kasi nga yung ML, yung Mamamayang Liberal, sectoral wing ng LP, tapos yung akbayan, yung bayan muna, ay alam naman kung saan yung mga malalakas nilang sektor o lugar. So mag-uusap-usap kami na titingnan na lang namin saan kami magfo-focus para makakuha rin kami ng tamang numero ng boto para makaupo rin kami either with 3 seats, 2 seats, or just 1 seat. So kung mas marami kami, by the way, kasama rin yung Magdalo. Nag-announce na rin. Diba? Si former Congressman Gary Alejano is the first nominee. So kung mas marami kami dyan na nagkakaisa, parehong namin, mga pananaw, ay mas mabuti sa ating demokrasya. Mas mabuti na may nagka-counter doon sa traditional way of governance. Yun ang tingin namin.